Habang nagpuputol ako ng kahoy, nakahupo lang yung mga tropa dyan. Hintay ko lang na kuha ng tamang panahon para i-prank sila. Nakaupo lang sila dyan. Mga ilang sandali lang yan, may tatakbuhan ng mga yan. Dito yan nangyayari. Tignan ko kung paano ko sila ipra-prank ang mga tropa dito. Yan, tignan nyo pagmasdan yung mga kabsat. Mamaya lang yan, nakaupo lang sila dyan. Ayan na kakabsat. Tignan nyo pagmanda nyo yung mga na yan. Mamaya yan, titignan nyo kung paano ang ginawa ko dyan. Pagmasdan nyo sila kakabsat. It's a prank!